the tradition in the town of Mabalacat and the other parts of Pampanga, there is the so-called tradition Lubenos del Parol that is being held annually during the Christmas Eve. This is where different barangays or chapels under Our Lady of Grace Parish are participating and manifesting their beautiful paroles and carrozas. However, due to the pandemic that has shocked our country, this tradition has been temporarily ceased. Pero ngayon, unti-unti natin itong ibabalik. That is why for this 9-night Simbang Gabi, every day, aalamin natin ang iba't ibang paraan at saloobin ng ating mga chapels in preparing for this special tradition. Let us now take a short journey around the chapels under Our Lady of Grace Parish. Yung sa akin is pagpaparangal sa mahal na Birhen at sa ating Panginoong Jesucristo. Okay, ang unang ginagawa namin is yung mag-provide ng parol para sa Lubenas kasi yan ang isang kailangan para makapag-attend tayo ng Lubenas. Then yung ginagather namin yung mga bata, ang mga tao para sumama. And then pangatlo, pinrepare namin yung karo ni Apong San Isidro para dun sa pag-attend ng novenas. Kasi 2010, 2011, 12, 13, wala pa kaming karo. So nag-start kaming mag-attend ng novenas 2014. Bali, pinrovide ng presidente ng pastoral namin yung mga kailangan sa tulong ng mga youth, ng mga choir. So kami-kami lang. And then yung mga tao na nahihikayat namin sumama para sa Lubenas. And then yun nga sabi ko kanina, medyo mahirap kasi ang mga tao dito iba-ibang lugar. Ang most na nagpa-participate is yung prom fiesta. Kaya hindi pa namin masyadong kilala yung mga tao. Kaya pinipilit namin mapalapit sa kanila. No? Tapos, yun nga, yung prosesyon, yung kanta, habang nagpo-prosesyon tayo, yung presidente ng pastoral namin sa yung kumakanta. Although, medyo mahirap pa nung una, pero sa awa ng Panginoon at saka sa tulong ni Apong San Isidro, nagawa naman namin makapaghanda at makapag-attend ng Lubenas. Nakita kong kahalagaan, no, yung pagtitipon-tipon ng mga tao, tsaka yung bilang pagbibigay parangal sa mahal na Birhen at tsaka yung paghahanda natin sa pagdating ng pagsilang ng ating Panginoong Yesus. So nakita ko na yung Mabalaqueños talagang dedicated sila dun sa Lubenas at tsaka Maytines. They spend thousands of pesos talaga para talagang mabigyan parangal yung Maytines natin at saka yung kay Mama Mary sa pagdating ng Pasko. Nakita ko yung kung gaano nila pinahahalagahan
yung binibigyan ng oras, ng siyempre yung pera, no? Yung pinagagastusan na although yung kahit na yung oras natin is talagang papunta na tayo dun sa Noche Buena, pero yung mga tao, andun pa rin yung focus nila, no? Nakapokus pa rin sila sa novenas natin, and then makikita mo yung kasiyahan ng bawat isa sa pagsasama-sama at pagdidiwang natin ngayon.